Aleyluia, aleluia, aleluia, aleluia. Sumain yong ang Panginoon at sumayuri. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na ang Pasko ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati at ang namamalit ng salapi. Gumawa sila ng isang panghagupit na lubid ipinagtabuyang palabas ang mga mga ngalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, Alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama naaalala ng kaniyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko. Dahil dito'y tinanong siya ng mga hudyo, anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatang gawin ito? Tumaguan si Jesus, giba ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw. Sinabi ng mga Hudyo, apat na put anim na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng tatlong araw. Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kaniyang katawan kaya't nang siya'y muling nabuhay, naalala ng kaniyang mga alagad na sinabi niya ito at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinasabi ni Jesus ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang ibanghelyo po natin sa araw na ito ay tungkol sa paglilinis ng Panginoong Jesus Nazareno sa templo ng Jerusalem. Matatandaan po natin na ito ang templong itinayo ni Haring Solomon upang manahan ang kaban ng tipan. Subalit dahil sa pagkakasala ng mga taga-Huda, ang lungsod ng Jerusalem ay sinalakay pati ang templo ay nawasak at ang kaban ay kinuha. Ang templo po ay itinuturing na tahanan ng Diyos. Kaya ito po ay banal at sagrado. Kaya nalarapat lamang na ito ng tamang paggalang at nararapat na pagkalinga. Subalit narinig natin sa ating ebanghelyo kung paano naging palengke ang templong ito. Kaya ano po ang ginawa ni Jesus Nazareno? Ipinagtabuyan niya ang mga kalakalan. Ipinaliliwanag niya na ang templo ay bahay ng Diyos Ama. Subalit, ito ay ginawa nilang pugad ng mga magnanakaw o sentro ng kadayaan. Kung inyo pong mapapansin mga kapatid kay Kristo, hindi galit sa si Jesus Nazareno sa mga nagtitinda o mga bumibili. Ang galit sa si Jesus Nazareno ay ang tahasang pagnanakaw at pandarayang nagaganap. Bakit? Kasi nung panahon nila, bumibili sila ng mga hayop upang ialay sa templo bilang maging alay. Pero, yung mga nabili na nila at inialay sa templo, yung iba doon, ibinabalik muli sa labas upang ipagbili. At ito ay isang tahasang pandaraya sa mga mga ngalakal at naghahandog ng kaloob sa templo ng Diyos. Maliwanag po na hindi galit si Jesus Nazareno sa mga nagkitinda at mga ngalakal bilang mga tao. Galit siya sa mga pandarayang nagaganap sa loob mismo ng templo ng Diyos. Tunay ngang hindi kalugod-lugod ang anumang uri ng pandaraya at panlalamang sa kapwa. Kaya nga nakapaloob ito sa sampung utos ng Diyos na inahiyabilin mismo ng Diyos kay Moises. Subalit so, kung inyong ang pag-iisipang mabuti at pagninilayan, ang sampung utos na ito na inihabilin ng Diyos kay Moises kasama ang utos na huwag magnanakaw at huwag magdaraya Ito ay dapat hindi maging balakid kung hindi dapat maging gabay tungo sa kabanalan. Bakit mo naman nasabi yan, Father? Kasi kung hindi ka palagawa ng masama, hindi mahirap para sa iyo sundin ang sampung utos ng Diyos. Uulitin ko po, kung ikaw hindi palagawa ng masama, dapat ang sampung utos ng Diyos hindi magiging balakid sa iyo. Hindi ito magiging pabigat sa iyo. Dahil unang-una, malayo ka o malaya ka sa batas ng mga ipinagbabawal na gawin upang maging kalugod-lugod sa Diyos. Kaya naman mismo sinasabi natin na si Jesus Nazareno ang kaganapan ng batas at ang kaganapan ng sampung utos ng Diyos. Dahil si Jesus Nazareno, walang kasalanan malaya siya sa batas ng Diyos. Ang sampung utos ng Diyos ay kaganapan o katuparan niya dahil wala siya kahit isang paglabag sa mga ito. Kaya nga hindi katakatakang ganito ang pagpapahalaga ni Jesus Nazareno sa kasagraduhan ng templo bilang tahanan ng Diyos. Sa ibanghelyo, sinabi pa ni Jesus Nazareno sa mga pinuno ng Judiyo, nawawasakin niya ang templong ito at itatayo sa loob ng tatlong araw. Subalit ang binabanggit dito ni Jesus ay hindi literal na interpretasyon. Ang tinutukoy ni Jesus Nazareno dito, ay ang kanyang katawan bilang templo ng Diyos na siya ay magdaranas ng paghihirap at siya ay papatayin sa krus. Subalit, mabubuhay siyang muli sa loob ng ikatlong araw. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, inaanyayahan po tayo na maghanda ng ating sarili para sa Panginoon. Ihanda natin ang ating puso at kalooban sa tuwing tayo ay bumibisita na mamalagi sa tahanan ng Diyos. Pahalagahan din natin ang lahat ng pinag-uutos ng Panginoon lalong-lalo na ang sampung utos ng Diyos. Ihanda natin ang ating puso para kay Jesus Nazareno na patuloy na nagmamahal at nagmamalasakit sa atin at itinutuwid tayo sa ating mga pagkakamali. Ihanda natin ang ating kaisipan upang tanggapin si Jesus Nazareno bilang tunay nating kaibigan at gabay tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.